It is. I don't think so. Okay. I think you need to leave them and let them ripen. Brr. I really don't feel good. I hope I don't get you What guys do sick. you mean when you not feel good? Oh, my throat is killing me. This is which in the And Philippines? like I said, that's usually a Andrea. sign. Ooh. Oh, I see some red ones right there. Right on the top. Sound? Huh? Is there sound? No, watch out, huh? No, I want to get like this. What? I want to get your face like this, you know? There's some. This will ripe. It will ripe. You leave it for 2 days. I don't know, will they? Yeah. It's just, Okay, you're just dropping them all. okay, here. There's none here. What if like a fox or bobcat or something comes in for a midnight You know snack? there is a snake here, so. Well, a snake I would normally be concerned with, but then I heard about the shredded rabbit in your yard, so, you know. Oh, shit, it dropped everything. Is that because I'm being a bad light holder? Do you want to eat this? Oh, you know what? I'll take one of those to try it. I will teach you. You leave the I'll skin teach on you. it? Yes. You do? Yeah, all you have to get rid is Just the, chop it up? just to get rid of the, scrape it with the stone, or the spoon, And what do you get rid of? Don't get me poisoned. The seeds. It's not poisonous. Wait, you scrape the seeds out once you cut it? Yes, you cut it in half. Oh, you're not supposed to eat the seeds. Yeah, it's not poisonous, but it's bit. This is a little bit bitter. Come on, I'll teach you how to. Come I hope the snake isn't above my head. Right here, Andrea. Here, I'll give you 2. Okay. Okay. Wala, it's windy. So you don't have to do anything to the outside. Just cut it in half and scrape the seeds out. Yeah. Okay. Thank you. Okay. There's no more ripe. This is good with tomato with your egg. You mix you cook the tomato. I'll teach you. Onion, garlic. Do you have it? Yep. I tell you what, give me a couple of string beans just to try them. Just as a just You cannot put egg, okay, in the string beans. No, I can make, but I'm just a mix. Okay. Yeah, I can. Why can't I? But you can take whatever. Try to I'll just get them off the. harvest. You have flashlight? I do. Okay. Oh, sorry. Someone's coming. Well, it's a little scary in there. Yeah. You need flashlight. I'm good. Here, right here, big. I'll get you big here, right See, here. like a picking in the night. Right here. And right here. Yeah, chill my hands. Yeah, put it here. Oh, I went grocery shopping. This one. Do you know, you just cut it like a regular, And you leave that alone too. Like I could break it in pieces and yeah. saute it. Mm-hmm. Just Okay. like that. Okay. And there's no removal there. No. You just, seeds you can eat it. It's nothing really inside, not nose. I'll teach you how to stir fry it. Well, the stir frying, I mean, should be easy enough. I just didn't know if there's anything that wasn't edible on it. Priya said that her parents eat something. I don't know if it was the same or similar. I was shown because I took the baby through. I was like, look, and I guess Priya was with the baby at the time. Okay. Wait, don't empty yourself out. Well, I'm not gonna use it. I have a lot of. Well, that's good though that you could, freeze them and just to try them. I've never tried them. Do you have a teriyaki thing, right? I have what? Teriyaki sauce. Yeah. Okay, you put just a little bit. I might just do it with like garlic and oil or something to try that. Hi guys, alam nyo, i-share ko to sa inyo. Sa tagal-tagal ko na dito sa social media, ang pinaka masakit talaga na mabasa sa comment, sa private message is yung aawayin ka dahil walang anak, and sasabihin na bakit na mga kanang ikaw ang pasumanginlan ba ko sa Bisaya na ikaw ang dahilan si Tami walang anak, mahilig mang bato ng mga, for example, like ganon.
mahilig manakit, hindi gamitin ang pagkawalang anak. Ito lang po yung sasabihin ko sa inyo ha. Ah, hindi ninyo alam kung ano ang dahilan and hindi din niyo alam kung anong epekto sa tao. Hindi ninyo alam yung mga sinasabihan ninyo na, ay, bahog, ay, ikaw yung dahilan kaya yung asawa mo walang anak, no, ganyan. So, hindi ninyo alam kung anong epekto. Like sa akin. Sa akin, slight okay lang siya. Pero, paminsan, tao lang kasi ako. Parang nakaka-depress na alam natin na walang anak, ipamukha pa, and then ikaw pa pang sumanginlan, tungod kay wala nagkaanak imong afam, ikaw ang dahilan kung ganun ba, no? Hindi man kasi sila alam ang dahilan kasi. So, kaya magsasalita sila ng ganun. So, yun, hindi din natin alam ang mga ibang babae na sinasabihan po ng mga tao nang walang pigil yung bibig sa kaka-comment, ganon, yung bibig nila na magsasabi na walang anak, baog, ikaw dahilan. Kaya parang pangsisisi ba? Pangsisisi ng mga salita. Yung parang gusto nilang manakit. Hindi natin alam. Sa tago, no, sa tago, mag-iyak, depression, at sisihin yung sarili nila, sabihin na, ay tama yung basher, tama yung nag-comment na ako yung dahilan, ganun. Hindi natin alam, ganun, may taong ganun, guys. So, kaya wag kayong agad-agad, baka magpakamatay pa yung tao na yon at ikaw yung dahilan. So, yun sa akin, marami akong natanggap, guys. Yes, nakaka-depress. Yes, okay siya usahay. Yes, parang masakit. Yes, lahat ng emosyon, no? Kasi may mga taong gustong magkaanak at hindi talaga pwede. Hindi man pwede. May mga taong hindi pwede kasi may medical issue or may mga taong yun na may dahilan kung bakit, no? May ganon. So, nag-upo ako dito na napaisip ko tuloy. So, kung anong mga parang masakit ba, parang kumirot, paminsan kumirot yung puso ko. Nagbasa ako ng comment sa mga comment sa mga old videos ko, may mga bagong nakapanood, ganun. Kikirot yung puso ba, yung parang ang sakit lang. Isipin na yung gusto mo and then pagsabihan ka pa ng mga, parang ano, yung ayaw kong maiyak pero yung sabihan ka na ikaw talaga ang dahilan kung bakit walang liwat si Mister, kawawa naman daw, matanda na daw, ganun. So, yun, you know, pero madala ko yung sarili ko, guys, yung ma-handle ko ba? Paano na lang kung ganun, yung ibang tao, hindi niya matanggap na may mga taong ganun, pasiraan ka pa, no? Yung mga ganun, may ibang tao, guys, na hindi kaya yung mga ganun. Kailangan magpakaganon sila, or hindi kumakain, nagkasakit, ganun, dahil sa mga ganyang mga salita. Kasi tayo mga Pilipino, mahilig tayo mangtira sa mga failure ng tao ba, or hindi man natin matawag na failure or failure, hindi natin basta yun, mahilig tayo manira, mahilig tayo mangtira. Alam na natin na walang anak, tirahin, no, di ba? Saktan natin kasi kasiyahan ng iba yung manira, tirahin. Kasiyahan talaga nila. So kaya yun, nag-ano ko dito, meron akong nababasa, mga old videos ko, ini-explain ko na nga kung anong dahilan, ang grabe pang pananakit. So sabi, nakatingin ako dito sa bundok. Sabi ko sarili ko, grabe talaga. Upo lang ako dito, ako mag-isa. Grabe talaga ang ibang tao kung magsasalita, no? Yun. Ayaw kong umiyak kasi hindi kasi nila alam talaga yung istorya ng buhay. And yun, paminsan, most of the time talaga, wala man ako paki. Pero may time talaga na like ako ngayon, lalo na yung mga taong malayo sa pamilya, walang mapagsabihan. And then, anong gagawin? Wala. Magmukmuk, katulad ko dito. Pero, iniiliw-aliw ko yung sarili ko, guys, sa mga gawain dito. Yung mga paninirang gano'n na sisihin ka, hindi kaya madali yan. No? Hindi ninyo alam ang buong istorya. Hindi man magsisisisi ka pa. No? So, alamin nyo muna, ang Pilipino lang talaga ang gano'n. Grabe. Yung mga kapatid nga ng asawa ko, hindi nga sila nagsalita. Wala sila, guys. Wala. Hindi sila nagsalita ng mga, oy, yun, dahil sa iyo. Bakit ano? Anong dahilan? Bakit hanggang ngayon wala pa? Wala silang question. Paminsan ako pa yung mag-open. Do you know the story? Ganon. Hindi sila yung parang sabihin na, hoy, dapat magkaanak ka na. No, ganyan. Ano bang dahilan? No, tingnan mo, yung kapatid ko, ganon. So, wala silang ano. Tayo lang talaga. Yung parang, masayahan tayo, no? Yung mga Pilipino, masayahan tayo na nasasaktan yung iba. Hindi man lahat, pero ganon talaga yung realidad sa buhay, guys. Pero yun, I have to be strong kasi ako lang mag-isa. Kung magkasakit ako, ano nang mangyari, no? Kasi sabi ko kay Tami, kapag magkasakit ako, uwi ako ng Pilipinas. Kasi ayaw kong magkaroon siya ng problema. So, kung magkasakit ako, I have to go to the province. I rather, nasa province ako, makakain ako ng healthy food, gulay, fresh, at saka yun. Basta yun yung sabi ko sa kanya. So, kaya,
I have to be strong kasi talagang ako lang dito guys, and yun. Paminsan, yun, nandito si Tami, pero hindi ko talaga ino-open sa kanya guys, yung mga ganitong problema, yung mga ganitong paninira. Guys, kasi ayaw kong ma-stress. Kasi alam ko naman na kaya ni Tami yung ganyan, pero alam niyo na, sa loob-loob niya, hindi kasi sila open na talagang, ay ganito, iba tayo kasi mga babae, ma-open tayo ba? Ay, ito yung sarili ko, ganun, no? Ito yung naramdaman ko, hindi sila ganun. Ito yung tayo mga Pilipino, ito yung naramdaman ko, ay hindi okay. Gusto kong iwasak, ilabas lahat, no? Tayo lang yung Pinoy. Yung mga AFAM hindi sila noon. May mga AFAM na very open sila sa naramdaman, pero most of them are very like, they just keep it sa loob-loob nila. Ganyan. So, kaya si Tami ayaw ko talagang magkaroon ng mga stress na gano'n, like yung mag-anak-anak. Kasi kami lang talaga dalawa or yung ibang viewers ko ang nakakaalam, yung nakaintindi at nakapanood ng video kung ano talagang dahilan. So, hindi ko na i-repeat-repeat yan. Pero, sinishare ko lang po ito sa inyo guys dahil po, sa dami-dami pong taong walang anak. Hindi lang po ako, dami-dami po. And then, ang dami kong natanggap na yes, may mga paninira, may mga mga sisisihin ka sa ganon, or kukulitin ka pa kahit alam na hindi talaga, kulitin ka pa, no, nakaka-stress. So, kaya, laban lang tayo mga babaeng walang anak. Dahil may mga rason po, no. So, yun lang. At sa mga mahilig dyan, mga Pinoy na hindi makapagpigil sa mga bunganga or sa mga kamot na grabe mag-type, yung mga utak nila is nandito sa kamay pala, ganun. Anyway, yun lang guys. And ang ganda na ng kulay ng ating paligid kasi talagang sobrang na change color na talaga.